Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Mommy Rena. If you are new here, please don't forget to subscribe and click the ring button for the notifications. So for today's vlog guys, ay magluto po tayo ng adobong Bisayang manok or native chicken. So ang ingredients sa adobong manok guys ay ito, marinate na manok. Kahapon pa po ito ni marinate at toyo at saka suka. Then garlic, this one garlic at saka onion and ajisho. So ito lang po yung ingredients. So yeah, and also mantika. So tingnan natin yung process kung paano magluto ng adobong Bisayang manok or native chicken. If nagustuhan nyo guys, pwede din kayong manood nito ng paulit-ulit para malaman nyo kung anong process. So, easy lang ito. So, let's start. Magpainit sa mi o kuan kanang oil. This one. Painitan ko siya guys. Gimani ang gimarin. Gusto na po pa, oy. Sige, galit. Ano ka ba? Itong po ang gamitin. So, ito guys, haluin mo ng haluin. Ang kaan pa ito sa sakan. So, ito guys. Then, maarami siya guys. Then, i-mix tayo ni onion at saka garlic. Very easy lang. Before kayo magluto, i-marinate nyo muna yung chicken para mas masarap. Then, i-mix. Pasagdaan niya siya na to after mga 20 minutes until mo tuyo na yung kanyang sabaw. This one. Ajisho ay katunga lang, ayaw ihurot. So, i-mix na po na to. Mix na to guys. So, paaboto ni siya na to until wala na yung sabaw. Or maging tuyo na yung kanyang sabaw. Okay, so, i-arrange na to. Para siya. Easy na kaayo guys. So, ato sa siyang itakloban. Mag-wait sa ta guys. So, mga 20 minutes. Para maluto na dyan siya. Tikman nyo muna guys if tama na ba yung timpla. So if tabang siya or kuan, butangan og asin gamay, bisa gamay lang jud. Bakit mo siya dyan pa di ay. Ako na picture lang ito. Wake up na po si Zia. Yay! Hi, baby! Wake up, come to the Manakag ko, sleep? Manakag-sleep? Kasabot na siyang may video do. Hi! Say hi, guys! Alay! Align! Align, baby, align! Align! So, nilagyan po yan ng ketchup, guys, para mas masarap. Kunti lang ng ketchup. By the way, guys, nawawala na po yung kanyang ubo. Ay, napababi. Gamay na lang di ayang ubo. Sahay na lang. Then, wala na yung kanyang sipon. Bino, wala na imong sipon, be.
Pero na pa siya rashes. Pero na pa siya rashes. Ligo yun. So, guys, may konti pa po siyang ubo, then, at saka sipon. Konti na lang, malapit na po. Malapit na pong mawalan. Sa, guys, sa electric fan daw yun, sabi nila. Kasi grabe yung panahon ni Zia. Whole day dyan siya mag-electric fan kasi ang init dito sa amin. And, hi! Ano pa ba? And saka may rashes. Alam mo, sabi. Question. Then, may rashes po ang kanyang leeg. Alala! Uy, day! Ito guys. Uy. Rashes po ang kanyang leeg at saka sa diaper. Pero ngayon ay konti na pong nawawala dahil sa Joplin. Ang mahal yung gamot sa kanyang rashes. Joplin, 400. Hindi na. And then, isa pa man, be. Be. Bebe, nag-oo ka, be? Yan, kalibang. Basta abot yung tae. Yan, nagmamap si Ria. Charot. Then yung kanyang negosyo, guys, tubig. RR na, guys. Negosyo na nilang RR. Sige, makagahay. So, ayan. Si Papa yung nag-check sa adobong manok kasi umiyak na si Zia. Malapit na pong maluto yung adobong Bisayang manok. So, wow. Sarap na, guys. Yay! Ito ka papalok ka. Ito ka papalok. Si Zia yung nagluto ng adobong manok. Pagdaligda ko Zia. So, ito guys. Ito po. Malapit na po guys. Magliwok-liwok dyan siya ang kahaba. Okay na po. May sabaw. Gamay lang siya para lami. Maliwak lang siya. Pag na siya nato. So, ito po yung manok. Sabi niya siya ibalhin sa plato. Okay? Parang atong tilawan. Wala pa po si Mama dito. Nandun pa po sa palengke. Hi! Dito. Nice din siya if they could sabaw no. Pero, nice na po. Sakto lang. Ang sabaw, di pa na lang yun. Tilawan ba? Ang sabaw. Lame. So guys,
Ito na po. Yay!